Programa ng kapakangigan, kadagitang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laing idikalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat, tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tupulos malipatan. Ana pasamak idikalman laing. Kaya patulodyo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudayin nga ti surat, idi kalman laeng nga pakasalitaan ni Celia, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, tanagring ti cellphone ko. Saan nga nakapunbok? Jack kumaykas ka sumanong. No apekit ngamin nga Jack pela in silent. Tuno Jack pela pinidep ti cellphone ko ket maturog ak kuman. Arig na awampay 30 minutes sipod pinanawan na kuno nagpakada ti asawak manong nemi nga mapanagpasada. Awan ngamin ti mabagi na nga tricycle nga ipasada ti aldaw. Iso nga ti rabi. Nga bali nga mapuyatan ak kunana. Basta adda mapasadaak. Makabag-boundary ak lagi din ket adda mapasadaak. No tirabi ket nagasatak maarkilaak baka makasangaribo ak ket patnag kunan. Kinabudno naman ng nemi ket makalawas itan nga rabi iti duty ti asawa. Ket paso pasaray makasangaribo, pasaray maka 1-2, pasaray maka 800. Ngayon ti aldaw no ko kay manong nemi ti panagpasada na ket nako. Baset. Ko ngano trabe, abo mayat. Ngayon ti question manong, no ti rabi ti panagpasada na. Awamet kay dakka ka. Adama di gundawin no ko nga awida kesuna. Abay, inakang pasadang. Idaras tabiit. Hala. Ito sumangpet ako. Abibisit no ita. O baka no, nakigaw kanyak ti pasahero ko na. Ngayon nukas na nga sumangpit-mit na kita, aldaw-mit na. Madimit na. Ring-ring manong nemi. Masuruna. Hello? Hi. Sino tayo? Anak kayat mo? Anak? Anak kayat mo? Balot? Empanada? Barbecue? Uno? Hotdog, longganisa, anak kayat mo. Sa sino ko kumakabisal sa lutsod mo na anak kayat ko? Abe si kakati asawa? Saan nga siya ti asawa? Ngayon patak ti asawang agpaspasada itirabi. Nadang rito paglakon di manada kada iso sa lutsod kang kano anak kayat mo. Ta umay ka ko mabalunan. Ano ka bibiyang mo? Di ka matamo mo. Ama mo na, siyak na Edmond. Edmond. Niyamamuna ko na minsan nilakay mo. Hindi nag-birthday. Kada na pa nag-birthday ng Odi. May saka rin matendar. Nag-iinom kami. Malagipnak. Dadi ka kulitan. Nga manin ano ko matibagam? So, ang sasalot-sudag no anak kayat mo. Nga itukot ko dita. Tapi ko umay ka. Umay ka kadkaduin. Di ba kung nang nagpaspasada ka? Ba, amon tagpasada. Sumangpet tumadlat at ayuda. A moment nga, dajay Hawaii di parents ko, nakapetisyon na. Di ba? Tsaka mo, man. Kawawat ko nga titulyar, iti malam. Napang ko pinasukatan. So, ang pasada ko manuno saan, okay lang. Ano mat bibiyang ko? Ana, ibaga mo na kayat mo. Awan kayat ko. Sige, bye. Nagluko rin dyan nga Edmunin. Uwan, malagip ko manong nemi. Kadagupan da idi nga barkada, apata nga pada nga tricycle driver, ti asawak ni Edmond, iti katatarakyan kadakuan. Madlaw manong nemi kadagiti panagar-arwat na. Gayam ket adda
Parin aid na. Dagay mga di peres na siya di Hawaii, kahit nakapetisyon. Kahit gusto ti ko na, pasada man nuno saan. Kadabi nga nga, rabi nga ito panagpasada na. Ti aldaw nga ta. Ada nga ta mga ipaspasada di tricycle na, ti aldaw. Nakaturog ako manong name edi mga kuhan nagtugtugtug. Pao na ito. Sino matagtugtugtug? No ti asawa, sumrek na tareta, tada tulbak na. Iti kasi nga oras, kinitak ti oras di cellphone ko manong name pasado alas 12. Daking kaso, ngayon nagring di cellphone ko. Isang manin. Si kakadiman na Edmond, adak dito rin daw. May ilukatan na. Naglukukan. Alam may kanakit ni, baka makarinig ka rubayo at makikita dak ng tugtugtug dito. Oreta adayot ng iparkingak di tricycle ko. Mamalukatan na. Tabi ko, ilukatan ka. Alan. Umay ka. Hanay mas na tindugot ko. Amo ka magustuhan. Glow ko na ito nga taon. Alan. Uray mo ka din nga sumangpit ni Robert nga asawa. Kahit madat ka nak dito eh. Kahit na siya, madat ka na ka. Baka ibagak nga kang kalayog ka umay sa sarong karan. Umay mo ilungatan na. Amo ka krasnak mo, di ba? Lohon ng Robert. Agas asawa, di dapat may paay, ti pakaragsakan ti asawa, na panawan naman ti kasting oras nga rabi. Eh, nakarod kita kung matipasada na ti Aldaw. Kaya ti Aldaw nga rod, gan maturog Hindi bayagin na sana ka nasagid. Malaksid itarasyo ti Sardam, sakbay nga mapanagpasada. Uno sanggat, baka masumangpat madamdama, tapno. May lukatin diri daw. Saan ka asar dengan? Diya kayat. Manong nimi, tinansil ko titawag. Nagluko dito rin. Hindi nga tatramidak. Nung tawaga ka ni Robert, iba ka kagawid. Yan na nga taita, baka dadangarik laking kuwana. Adawa nagtugtugtog. Ito yung matang kusina, manong. Pauli sa ito nga lalaki. Muna, talaga mailiwak. Diyos ko. Sa bagay, munada. Oraan niya't araramidan ti lalaki no, saan nga kayat ti babae, awan mapasama. Inakman ang iniloktanin. Namintas man ko iti kusina tinagtugtugan na. Idilukat ko tiri daw manon nemi, dagos nak ng indurun simbrek, inrekep na tiri daw sa nailak. Bastos ka. Nagkikisak. Nagkikis ka. Oh, empanada. Ada special empanada. Longganisa. Ada longganisa. Dapat barbecue. Ado ni. Amate mo. Tabangan tangan doa. Mabisina kay. Di mo kahit ngawaten. Para mo ko ito lamisaan. Tagtugawa ko. Dogaw ka man ito naman ganta. Kanya talaga tirandam. Kanumay kang arbalunan. So po. Edmond, apay remidam kanyak ti kastoy. Masya na kawat kang ka. Apay nakakasya ka di? Agmay may saka. Diba? Ti agmay may soket nakakasi. Di mo kaya't kabayatan nga awan nila kay mo, kanadaak, namang bantay kang ka, at kaduwain ka. Balbalo ng kapay. Alam. Sige mga anak. Mga anak men. Makanta ka doon. Noon naman ti adat at panunot mo. Saan to mapasamak?
Pinastrip na ako mga rodman. Tapno sumardeng ka. Sungarod ka tapno sumardeng ka. Agtungpal ka. Okay? Magantangan to ba? Sige. Manong nemi na patangan na talaga magusto at timpanada. Nabusog ako. Nagudwa ako manong. Awan ti mainom to eh. Mainom nga niya. Dano maada. Awan ti pangted ni Robert. Kinakaban ti rep. Doon ako kagat sirsurnudan na. Okay na. Ada gin na dito yun eh. Godwat 4 kantos. Inruar naman. Timaog. Nagmaya tibara na. Taogang kamit. Ano ko mininom? Aman, mininom ka. Ara manam. Sa club inom no? No, painuman na ka ni Robert. Aman, mininom ka. Sige. Nakalukloko ka. Abay, makulit ka. Umanood kang tumitla nga minmet. Tida pala irugi. Tiyan niya. Celia, nung talaga nga madika, saan ako mapinaspastrek? Uran niya ako matararamidek, di ba? Oh, naging masasumartijina niya. Baka kayat mo pa eh. Matun naman doon. Ibusak pa din panada. Okay? Uminom ka nagpulutan ta. Bayad nga peso tuminom Yung paglagid din ni pare Robert na debat-bati na nga gin. Diba? Timaog ak pa'y manong tsaka mo no apeng asla sa pulit nga pasuronsunan. Namintlo. Bara man tindi bakik. Oh, alas isan kan. Sige. Intan. Ano? Papananta. Baka di mo kahit ito nagtisilad siya. Ha? Adamat bakante ang silad, di ba? Timbak der manong name kat na panitilikod hakit din kay narakop na ko. Edmond, ipatanak. Nalangab ko manong name iti akat arak na. Ngem okay kanya. Magustuhak manong name iti. Bangbang lungad na keng kuana. State set siguro bangbang no. Di pa nangarakop na kanya kat ni. Bis-bisit mo nito tel-tel ko. Edmond, ala, uy, patak ba nung name narasa gayam terawatik at sa anak abra. Hindi pa nangarakop na nga nakalikodak man nung name. Siyempre, ititakyak dakulap na abagiso nga nagkaptan na dagiti do aman sanas kukit pisulin na. Bastos ka, ala, Edmond, ala, da asawa ko nalaglag na. Uy, Edmond, ala, oo. Oen manong nemi, kada ibagak nga saan, adda namat iti panangirot na tikayap-kap na kaniyak, sana alistong mas masahyen manong nemi, pisit-pisiten, pisil-pisilen, digiti duaman sanas ko. Ura lagsagawisi manong nemi, tirik na. Adda naman bangagak edital-tel ko manong edikwan pinasango na akong kat inamalanan digiti lips ko. Edmond, Celia, hindi pala kursunada ka. Apesya ka na asawa ko. Sukarot ako na challenge kanya. Masya na kang kay. Imbes ko mga adda nila kay mo, disibay mo, nga mga rarakop, nga mga digos kang kakalagiti akek na, nga madaman nga paspasada, sa bali matisaksakayan na. Ha? Ano sa bali saksakayan na? Ano ko ma? Di motorsiklo na. Saan nakamasama sa kayan ni so nga di motorsiklo na saksakayan na naman patag di motorsiklo ng musika. Oh my God! Sinakruinak manong na ipangipanam kanya. Natutisaan mo nga, hanyo nga sila. Latagin laod.
Laot pa ya. Manong name dakkel ti bagi di Edmond ket ore may sa katakyag na iti panangsakryo na kanya ket kaya na manong takimpetak met iti tagnged na. Ket linuktan na ti siled manong name nga saan nga maususar ngam kanahin latang na urnos ken nadalos ken adda kama. Saan akin paiddan iti kama manong name niksub ng ti arwaten na awanen ti tapar ti bagi na inuksub na matan ti bahadok sana inikat manong name ti syuken pantik. Ola. Edmond, darasenta. Baka no, may sumarong karni Robert, kat madisturb mo ta. Ha? Diyos ko kasano na maduktalan na ta, sumarong nga distuan ta. Oh, Celia. Oh, Edmond, nagbarat ibagim Edmond. Oh, punoti ko na. Namayagan nga sinakayan ni Robert di alata motorsiklo na tricycle at saksakayan na. Wen, isungat da dito yung magsakay ka. O, papaspasan ka. Alisto ta nga makadano ni tilang. Dito siguro manong name ko nada nga makalipat. Nalipatak. Nada asawak manong. Uno linipat ko. Linipat ko nga da asawa awan sa bali nga nagari kaniyak no di ikis iti gartem ikis tinailasagan nga ragsak manong. Na makapagkid at kadipay manong name din to takas tauna yung ti panangkarem-kem ni Edmond kadagiti duaman sa anas ko. Oh, ore ko lapukod punguten manong name. Gabat magusto ako na iti aramidan na panangkakat. Oh, Edmond. Nakamaymayat manong name na muna talagang ore na alimunin manong name na mabalingkat talagang tilmunin na digiti mansanas ko. Samad mo ako nang iso ditakkel manong name dato'y mansanas ko kalkalengan na cute ako nada. So nga kabilan ni Edmond isakmul amin manong name sa nunuknuto. Yaw awak na may tilmon na. Anak ka mayat manong. Abag sinsinublatan na. Langarodan, iti bumabaan ti ulo na amuklatan no sa dilot papanan na. Araramidan met no ka ni Robert ikastoy manong naming sa bahali ni Edmond talaga nga nalaing. Naglaluro lang ako din ni makadano ni manong naming sinapsapan na ko na mo. Awan timbati na, tinilmon na pa'y manong. Edmond. Sa akin nakatatindog titila na nga nagkarsang manunemin sa rek na ko alam. Mapalakon ko nakta talaga mapanin tirik na kumano ko. Ora nagbarikbak manong nemi nadlaw ko talaga nga nagbarikbak iti uneg ti ko ba. Sana manin sinapsapan nga inigup manong nemi talaga nga pinaruar na. Sana ti opo. Edmond, naglaing ka, Edmond. Sigala ko ba tinagbaling nga asawa, Edmond? Opo, Edmond. Inaramid mi, manong name ti sangkupay, kami pa nga inaramid ni Robert nga asawa. Agpaso nga nalaing met ni Robert, manong name, amuna met ti kumaram ka, mamuna met ti mangan. Ante ko na akong sakla maitayo ken no kasta ngayadyadan nakmano nga pastaray isupay ti umuna ni Robert ket kakaasinton manong nemi nga mangikamkamakam iti panakatuknok met ti langit nakaslasana kompleto. Ngayon ni Edmond manong nemi namin ano ako ni ti baba iti kanin na sa namin duhak paisak ba nga nagsabat tirik namin manong nemi orak lang namin pat. Edmond. Laing ka Edmond. Gabo siguro iti man nakaili ko ken talagang kinalaing ni Edmond ken kapo iti ara. Nagtitipon ng tirason. Ken talaga nga masapul ko man. Nabayagan din na odi. Dinakmat masangon ni Robert. Ti kayat na kita. Ti kayat ko kumakit sakbay nga panagpasada tirabi kita. Panakpakin nakpay. Hindi na kayat. Makabubisit ka no.
Hintun ka no, laingin sumangpet, balipatan ng tumat manin. Kahit no kastang aldaw manon nemi, siyak ti Romar, at ay nakbatak trabaho manong. Sales lady akti may isang department store. Kahit no sumangpetak manong nemi, maturog to pa'y laing man. Taburutan na ti puyat naman. Ang dapat na gini magbaga, no napuyatan ka no tilalaki kit nakwa, natangkan. Yung saan ba't sa bali suna? Diba, nangarot kit inananusak at anangot ka sa trabaho na. Ngem, adagayim Edmund manong name yung mga ala itinapinta sa gundaway. Siyakmet manong, nagbalinakbat ka na ko. Pinastrek ko, iminom kami, sinakkuroy na, alata. Numuna kasalsahan kakayat ni Edmund ti Sumarden. Edmund, tama na. Maminsapay. Sakto ang kami din. Sige. Rumor kan tulat ng haro din ha. Saan kang itultulo din ito? Rida, ilak kong tulatan. Magnakita ko sina. Ha? Isa nga. Okay. Oo, Celia. Nagladaw nga minin panagam-amota. Uwang nga ron, siya kumat nagbaling nga asawa. Yung sa nga bale, adamat kong taway ta. No mapanagpasada, nilakay mo, kaya motorsiklon at saksakayan na. Umay ka mat sakayan no ko. Gamo siguro iti pa nakabanog ko manong nemi pinmanaw latan ni Edmond. Basta yung palagip ko, ilak mo jiri daw, ah? Wag. Nalaklatan ti ules manong nemi sa ko kinumutan ti bagi ket nakaturog ako. Ti makadakas manong nemi. Nasapa nga si mangpet ni Robert. Okay. Siyempre, sa angag tugtog at adatulbak na. Siyempre, siguro iti siled mi ng awanak ang makita na. Iso nga sa pulin nakmatan. Celia. Celia, ayaw mo. Diyos ko, ala. Ni Robert. Hindi kitak tibagik manong nemi. Nakalabusak. Sinapol ko nga dagos na kiti. Pantik kantita. Short ko kanti. Bato. Diyos ko. Ano taramidak. Bagta nagsubli manong nemi ti silid mi. Dinadaras ko ti rimuhan ti silid. Dapaan ako ti banyo. Naging linoktak ti banyo. Celia! Emo! Robert! Nagsabakan. Dagto ti banyo. Digdigos. Talaga nga nagdigos akmanong. Sinabunak ti barokong ko. Amin. Arigatan mo. Magagat kat romansahan na. Baka padalanan na digiti katay ni Edmond. Diyos ko. Katawang ka ba di tatay ah? Sumulak ka di ba nyo tay? Nangin ko nagkarasak sa danalom. Nera na kantangan ng madamat sa bungko. Saan nga si mong bat? Tsaka nangag. Sabon-sabon nga tilapayag ko kitay. Nagsabakan. Kasi ka man nagsabakan ng digos. Ngimit Robert, siyempre, barbareng kunak numasapa ni Robert nga sawak, nga gawid. Kada pag-isunto, di pag-iso ita, digdigos ko. Akadi, oy, sumublat ka nung nga digos, makinala ka. Sige nga rat. Ginadangak ti danom, tagkapeta. Timbag manong na yun. Tasaan nga iti silid mi. Tinagkastaan mi kini Edmond. Tanong iti silid mi ko ma. Ikit, nakita na ako nga lamo-lamo ah. Isusabo. Kaya nakumat sungbat ko, apay lamo-lamo ka ko. Sa bagay, alis tumit ka diya. Nagtagtagay ng pakngaro, kahit mailiwag kang ka ako. No, Diyos ko. Pakawanan na, Diyos ko. Ito yung naramid ko. Hoy, manong nemi gimatang gahay iti pandisal. Hat pandisal manong. Durong.
Deta na. Nagkape ka bin ha. Mayat na tikape ka ta. Di wan nakita na manong name di sobrami nga. Ano na kita? Balot. Sino? Nato ti balot keng ka? Ada nagsusuritay. Nangikungan balot. Kung kunanak at gimata nga ka. Kisa pa anong ti balot. Kita ba pagkis pala tao? Sikamat, insaganak para aming kalatahan. Sika, awan yung tugot mo, awan iyawid mo, dato lang pandesal. Una, sukot mo yan pagkape. Ikape. Mamayli ko lang na yung kanya kaya. Nabay ka ron, nabayagan na din na di Robert. Oray, sakit nakadigos ka. Muna kang tulat tayo sila tangarap na. Isarek mo tabalot. Tayo nak mo nagdigos. Ha? Uy. Amo na nga baybayagin. Kasi gumana takon. Diyos ko. Di kahit nang asawin. Duwang lalaki ti may isang harapi. Sa bagay, agsapaw matkad din ha. Tarao kan dyan manok. Madamdama. Lumkak dun si ini. Hindi makadigusan manon nemi si magpatin ni Katre. Up. Sakbay ti arakop. Intriga muna. Talaga sigurista ka. Abay nasapa ka ita. Nagsasarong ti arkila. So panakalan mo ito na pasada. 1.5. Nakaboundary act ditan. Nagasulin na pa yung tricycle. Imbatim yung tricycle nga rin. Umadan doon na taanan to yan. No, jak tumakariing, si kanton ti magtidjetulbe. Dadya mang sublat ita nga maldaw, umay na alan dito yung. Nadakar pagluganak kumarot din, doon tayo mapangko igarahe sa dyan. Panakalan natin ba tayo? So nga nalawat kayang mo ita. Nasaan kayo narotin? Takay-kayat mo ka din. I miss you, Celia. Ganda ka bang look? Wala na takadigdigos ko ngayon. Mapagdiferensyak launay manumnin. Amo naman ti kumaramkem ni Robert manumnemingem kasla. Apagbiit lang. Haanga kas ni Edmond manumneming anuwan kan mabaling kat tilmunan na payen tiya mansanas ko. Kuhan manumneming. Tiyan mo kidikit mangan, ngamsamat ka na nga. Gumanat siguro ama anong. Agad siyempre, gapata gumanat. Impanamatin, digidi duwang saka na, tiba ti gurong ko. Akit inkalawak mo at no sa nga marigatan nga mga shoot. Akit in-shoot na na. Unak mat ama anong. Siyempre, asawak mo ti si Mublat. Akit, agasugak mat Tamang no makadlaw no sang agasog. Robert. Celia. Pasensya ka no tapag kurkurang no ka, ha? Okay lang maawatan ka. At least may pantiili ta. Paanak man, Celia. Nakalalisto ka. Urayan na ka. Anak mabaling ko ka rin mapanak ko ni. Nga baaling anak mapanin, basta napanin ti asawak ko na. Iniin na manunemi kas iti dati, sana pala ikaten tapno ti kastakit, may tayo kakmet. Naging aaso kakmet tinatap no malpasin. Robert! Napangkamit lagi. Pasensya ka na, takang kanay, masaktiw mo na. Ito minsan yung oray na mo ko, At least, napana ko, napangkan. Good morning na. Sige, tabumahaw na ako. Kat na gusti marak. Mapanak tulat ang trabaho na, bumahong ka tulat at mamigat ka. Sige. Ay, huwag kayo. Ilokatan na tabalot. Sige. Agbalutak man. Imbag man ta, adaglaklako ti balot no ka, kat gimatang ka. Nagistimaharak na rodan manong na imi kabot ta aldawon. Kargat ko na kwa kay ti sango, taadara ti mangga nga aming nga naglingang greg-greg. Uwan, nakasyurtak,
Nakaabado ak palat narasa. Ado na kita glabas-labas. No, to hita siyak tikit kita. Basit mo at bansanas ko ang magustuhan da kita. So apotek at ibarupong ko. Kaya mangig ko manong naming nga nag-ring sa cellphone ko. Daras ko tinapansin mo ni Edmond. Hello. Hello. Nasabat ko ni Edmond. Sinong Edmond? Sikat Edmond? Ay. Ni Robert. Pinakasabatan. Dapat doon na, hindi naggapuak dito ha. Nakapasahero yung tulod ko sakit na pasahero kidjay nang ituludak ka na di pasahero. Nagpasada nga din na oras. Dahil tulod ko dito ayan nyo. Eksubliak dito sentro, nasabat ko isuna. Nasabat, kasanot na pasamang. Ore na nakabado ka. Haang nga ron. Ano? Nakastrik na dyan na pupuutan. Sinapol na kita, dinak makita kwarto. Imbaga na nangay ko. Imbaga na sanga simulak yung ayan ko sila. Nalalisto ako na, tinagbado sak na pantiban nyo. Nagindidi ko sana. Sika nga amin, Edmond. Sika man amin. Apeng di ka nagsukat, saka nagsubli di siledyo. Hasul mo tumaminsan, ikarigatan tagsubli di siledyo. May suot mo na may katam sa nga makadlaw, ti alakay mo. O nasaan, agdikos ka, sakbay nga agsubli ka di siledyo. Anyata mo, baka bigla nga sumangpit kat mga antimansanas. Di maaramanan na kakat-katayan. Baka napasapay lang. Sutil. Ano, Brana? Di masiniturog na. Ano? Ti aldaw kayat mo? No. Aldaw nga. Aldawan ta. Napimpindas mo na yun. Habi ko na. Gabutan na imos titurog ti asawa. Ano tabalayo? Kasanong ti trabaho. Manot sweldo. Dated ko. Ha? Ore, saan ka mama nag-ubra? Ngayon may pakadam ka nila kay mo, gumapag ka, gubra. Ngayon, agkuyog ta. Mapantagpas-pas siya. Kaslay ta. Kanya. Ano oras na rumar ka nita? Umay kaalain? Umay kaalain. No, apekid di manong naming sa anak nga makapagkid-kid. Ni ano da ituin ko na. Idilahing rabii. Bagata sa anak na pagganas ti asawa. Pinagustok lang isot nagganas. Kaya sumanong nemi, imanak inala. Kati tricycle mi, tinagluganan mi, inapangkam karikiti beaches. Kas kam lagnubyo manong nemi nga, aking kinamatan. Numakamatan nak, arakupan nak, aggan na dikiti bibig ko. Sa kang mangal daw, manong nemi, agorder ka dikiti magugustuak na sinigang nga maya-maya. Kilawin nga tanggigi, sakam uminom, opok sinsinubo kami. Sa kalpasan ti pangal daw, adamat taklos cottage, dito kami nga manang nagpapasapaw. Nung gusto na launay nga karim kamin nga tilmo-tilmonen manong nemi dito mansanas ko nagmayat talaga. Adapay pasamak manong nemi nga puyutan na manong nemi kasla plastic balon, kasla balon manong nemi ti kukwak na po. Nagbara, nagmayat at narabit mi amin nga position manong nemi naglaing na Edmond, nagadut amuna. Kinon ko na kitinakem ko manong nemi nga talaga na namin pinsanan nga nayanon haktihan. Ngayon sa amin ngayon tultuloy nga ti aldaw, ti rabikit di manong nemi umahinak sa rungkaran no kasta nga makapanawin ti asawa. Ngem, iti may sa nga rabi manong nemi nga adda ni Edmond adda kam ti kadang nga an ti romansa manong nemi di mangig ko nga adda nang ilukat ti main door. Hoy, Edmond. Ano ni Robert? Ha? Awan ti sabali nga makastrik no saang iso. Ano ni Robert?
Nakalalis tumanong nimi ti panang isuot na ti arwatan na kastaat met. Siyempre ti asawak manong nimi ti silid. Ti silid mi. Nagdadaras mo tin Edmond manong nimi nga rimor ti silid sa rimor iti kusina iti likod nga ridaw. Nagapuak mat kang paidi ati kusina. Hi! Robert, amenta ka? Sige, nagkapang. Aba, nagtira kusina. Iminom. Kunak lang, no, sa sino tayo, si break dito, kunak lang, ada ng sir, kanya ko, naman nanakaw. Sabi ka sa badong, ha? Sabi di badong, baliktad. Baliktad, ay, style na neta. Makakit din. Abay kami nagawid ka. Agad, nawan di mapasada. Inaman na matulogin ko na. Kasi, kitim ko maintawag. Sabi ko, may tawag ko, madisturbo ka lang ah. Hindi ko na lang katurog. Kapag magsumag ka na pa iminom. Kain mo ang kape? Gura. Sumura ka lang sa silad tata. Isa ko doon latat kapetan. Ha? Awang balot? Awan. Awan mati may naglako. Sige. Tebla na ka rin nagkapeta. Ha? Urayan ka doon latat doon nagsilad ko. Silad ta ko nakuma. Diyos ko. Dandanin. Dandani kami manong. Di ba kas daawak manong nemi kaya kasla kayat ti amok akita maka-score ti asawak iniday di nga rabi. Ngayon saan? Hindi malpas ka nagkape. Nagiddak. Nagiddak mo tinag. Bimangon sana nagsanggir ti headboard banong name ti katre. Di ka ba umay ka maturog? Maturog ta. Di ka di mangkaket? Abay. Mayat pala tabagim? Ano? Ano ko na? Mayat pala tabagim. Original pas kayong kina Edmond. Ano tayo pagbagam? Uy. Di ka mangawatan. Kaya dutong patumpahin ka kahit mo. Robert. Abe maraming mo tikas na kanya. Celia. Kaya buka tidak kurkurangan. Tarabit trabaho. Gapo ka dita. Saan ka mapagganas? Takang kanayo ng asyaktiyo mo na. Kadagsapol ka sa wali. Nalaing ka tinidingan mo? Paminanuan na ka. Maminano kayo. Robert, ada ka di malaradtam ng gulbod? Ada ka di radtam pala nga? Tiltilawan nagsamat? Anong katiltilawan? Awan ti aramin ko. Siguro ada bang inandanong keng ka? Tiltilawan na. Awan. Awan ti kita pagpapasuta ibagbagam. Kinunak manong naimik bimangon ako nga rin mo ito sila. Abay ko man, ano kuntek? Malaksid na, no? Naduktalan akong kuma. Malaksid na, no? Nakam kuma. Nabanak naging iinuman ng nemi di kusina. Nakasyak petag pungto. Gabutawan ti mauray ko manong nemi nga dumanong kanyak. Dito baga king ka, Robert, ha? Nung dandanong king kat madikit isupat yan. Siya mamati ka. Awan pa nagtalak mo kanyak. Awan pamati mo kanyak. Siya ng asawam. Awan pa nagtalak mo kanyak. Apay di ka sa basawal dapat patsem. Kung kunakon, manong nangyaslak-lak. Kung ang lamang na talaga, teorora, kit umay nakayayuan. Umay nakayayuan. Umay nakayayuan dito sigurado. Namunod sa anak kasumarteng. Ngak-ngak, kit may isturbo pa yun ka robat, ay pigpigsak.
Basta awan ti mauray ko manong nemi panangay ayo na kaniya. Siyempre kak maniti sila nakaiddalat ta. Nakasanggal ti headboard. Indawar ko manong nemi ti maleta. Naging paki igawid na sigurado ito. Uy, anawain na. Ay wanak lagi din. Pakik na kita rawate. Hori sa ampay na. Naornosan na. Saak nagsukatan man. Inaano ko shoulder bag ko. Bag na adalata kwarta. Inakon. Papanam. Nagtalaw kon. Dinakbat-pat siya. Nagkita ba't manginandaan nung kayong katimadi ka pamadpadagas na kanya. Isumat pat siya. Di man nung kutek. Anong kutek? Huh? Inakon. Abay nga ngasang ka ako tinga ruman. Anak ka di gawin. Tanya tinaman na mahim nga ramida. Umay kaya ayawan? Agsuri akin ka? Saan dalang idandanon kanya? Di mo laan mo, dakta si dagang sisiim ka na kayo? Aglibak ka pala. Basta awan! Awan kita magpuso na yata? Ditakan? Intultuloy ko manong nini. Tadyak ba ito rin tagpakawan ng kuha na? Tsaka nga nugutin. Baala na. Yung tinakang gawin manong nga ako dito yung kalsada. Itikas nga oras manong nemi. Parbangon manong. Di cellphone ko. Manong nemi. Inroar ko. Tinawagak ni Edmond. Si Mongbat. Hello, Apay. Edmond. Apay. Dahak dito uruar. Iti kalsada. Magmag na. Nakamali at nakamagak. Tapay. Nagtalaw ako. Pinagtalaw na kati asawa? Saan? Tsak lang na nagtalaw. Amo na nga yaman ti pasamak. Ijak inanugot Ti amo kit ay-aywan nak. Ti amo kit igawid nak. Ngam din nak mating gawid. Edmond, uri takit awan asawam. Umay nakalain. Itan nga panagnak mong ipatpatignak. Edmond, umikan. Ngam saan ko na uray ti jablo nga Edmond man. Awan tinauray ko manong nemi nga madana uray ko nagluganak. Ngam awamot paibagak nga papanak. Malagip ko manong nemi ti katrabahuak nga ni Jocelyn na panak iti balayda. Nabagsumit manong nemi nga agkapkapeda. Oh, siya apay. Nagtalo ka di balayo? Uwan, tapay. Nagapa kami kin ni Robert. Mat sa maling amo kapag dagusan. Adayumat siya lugar ni. Amumat ka na kamangag dito lugar yun. Sumara ka. Mag-agkape. Inya mamunak ka rin kabalay naman ng naimi baga nga katrabakuan na. Nakikapeak, nakipamigatak pa. Sumara ka trabaho? Uwanin. Ulit, intukot ko mati arwatek. Dito yak pa lang Ano kas kasano lang, maalag tagbuhelok, ang biyahe nga gawid sa lugar mi. Kita urayam lang na nga, umay nakasukurin siya, asawa. Noon yaman ti sa inyo nga nang kinaawatan, gagangin dahil ito tag-asawa. Umay nakanto pala sukunin. Baring Iti pagtrabahuak manong nemi naman yung tawagak ni Edmond. Sumungbat mo ito. Abay din ang inala. Pamarakon pa ito. Hanya? Tsaka ito may ramraman. Kinabudno na kat sana kurumumadak dito balay. Ay niya tamok, baka kinuhantingan nak ni Robert. Natuktala ng ti amin, di ba? Nagsisim gaim no ko. Yung baga, tas saan natang inakto.
Edmond, ana, yan tangay, awang kami matagin ni Robert. Di datantagdan na. Laglaga ko mga oras nga kadin nakdadanin ti asawa. Dakalagulo Ngam di nakayatin ni Robert. Kayat ka ko mga oras kasi asawa ka. Kunak malano. Kiniselya na ya. Api ngamin kasdyat inaramid mo. Nanugod mo kuman at nagpakawan kan. Kat inkari mo sa amunton ng ululitin. Tapos antan tumatong ng ululitin. Nalpasan na ita kabanata ti biyagta. Hindi na babawi ko. Nagbabawi ka. Sa iro ka. Awan sa baling aramidem, nung nagpakawan kang kuha panakil ka mat kami nga pumanaw ka. Igawid na ka, kumakarot ka sikat aking bason. Kasi napintas launa, inumawatan na ka. Nagpakawang ka, kiti karim nga santon nga maulit. Tas andan tumating ng ulitin. Malaksin na, kahit mo tumarin. Gago! Inak manong ni. Gagabot na dinapalaamit na sukunan ng asawak manong name itinawaga kisuna. Sino mong bat? Ano yung bagan? Robert? Maawad na pa nagsubli Abi kami pimanaw ka kasang ka ba't napapapanawan? Abi kami nasla pala sikat kalikal-kalingan. Nabagbali ng pailang at siyak tilaglag. Lilaglaglak na kalakaro din. Robert, tawak lang ang bindot. Narukop. Nukas na adagos kumatimbagan. Di awang mat problema. Anot ururayam, umakasukunin? Siyak ti sumuko. Saan kong aramidin data, Celia? Doon ba'y patpatig ka? Na talaga ka din akong kayat. Awan maramid ko. Rugyang ka matasusurwang alipatin. Ngamno among nga nugutin di bindot mo, katagpakawang ka. Asin no ako mga saan nga mapakawan. Muna saan nga mamakawan. Nukasta, nakasagana ka pa ilang umawat kanya, itiligudan ti amin. Basta ipanagnig mo na talaga pagbaboyuhan ti amin. Robert, kaya manag, namnamaim, agawid akon, kanagserbiyak ka, katulitek, sanggunton nga raminin, promise, saan ton, ure mabaybay anak, ananusak. Iti subang petak manong namigat at daisuna, imarako pa, kinarakop ko tinakayot irot. Sorry, Robert, sorry. Sorry, nang ba rin nakes, narugit. Imbaglagi din na makakawan na kad maawat nagpahikarik sa akong ton nga raramidan. Ipanaknik mo. Apay nga rin nga dinakbalasang nga rakupen. Sana kas Karina na mapasublik ti dati. Ha? Siguro mapasublik to ti dati, no? May panaknik mo. Oh, sige. Agan ano sa bagay, naskan mat ang dusain na padigatan na nakasaganak ng dusa, akas mayan na ito, piti nagpasulak ka, Robert, kanagyaman na. Manong name na yung taklan na yung balitukan di pa nagpaspuso ni Robert. Di ka adadamat, manong name nga si Diranak ti konsensya. Gabata pa nga naramid ko tikas dyan, idintot na kasaysaya at nga tao ni Robert. Gano kasta, manong name ngag-sex kami, mapaspasama ken, nga umununa akon. Ken, adda pa hindi kiti panaggaddan mi manong. Nga kunana, ngagsla, may mayat itan ng midi. Aking ka, manong name, nga taluburan na nga sana kanatatngan, kat kastawa ni tiragsak ko, di mapanagnig ka nga ginawa kon. Kat kastawa ni tiragsak ni Robert, kanag ko na. No kasta, adang anak mo, anak ta nga doa. Sigurado nga tang siya. Ano
Sika, ano ito sa bali, Robert. Okay, tam, kang ingas mo ito yung pasagay ko ti anak da. Pinagpaiso manong name. Naman namin pinsan nga Robert, kat Robert Jr. ko na nasigo din yung pasagay ko ti anak ko. Napasaro naman ba ito, may sa aging gati dua nga babae, may sa nga lalaki kay dalo, may sa nga lalaki kay dua nga babae. Manipod mo't idin manong name awanin tinang susulisog kanya, kay ore at dapay bang sulisog kanya, jaktun kayat ka ulitan pa tinagbidot ha. Diba kailangan pag yamimana kat nakaasawa ak itikas ni Robert. Tano saan kumakas ni Robert, manong jaklamon. Itikas diya nga nagbasulak. Baka hawang kumaitan tinagturturungan tibiyag. Dahil nga ron ti pagkasarita ak manong nemi kadagyaman ak launay, di anos mo nga nangibasa, katamok nga doon kita mampapapalaw kanya ka. Kaya doon kita mangliblipit ko dak kabutikas diya nga naramitak. Taoak lang. Agbidot, gati pagpintasan na atur ko rin ang bidot, gajakton kayat pa yung sunutan, kan pasurutan, ti sabali pa yung bidot. Kaya gamiyaman naklaunay, tanakaasawa, itikas kini Robert. Tuy nga radagyaman nga pagayam mo, Celia.